AJ! Alam mo ba kung anong pinakamagandang view? I love you. I love you too! Wow! Bro! Ang sabi niya, I love you! Ang taas ng confidential mo! Mga bossing, hindi naman masyadong wandering-deri si AJ kay Kalabaw, no? Hindi ko naman alam, may dating naman si Kalabaw. Talagang Mr. Suabe ang datingan, may pabigote pa si kuya mo, no? Kuya mo Kalabaw. Kung ako dito kay Ares at kay Jeron, kakabahan ako pare. Dahil di ba wala naman talaga sa looks yung nakikita ng mga ibang babae. Di ba minsan nasa sense of humor, tol? Pare, whole package na tong si Kalabaw. Gwapo na, tol. Maporma. Maraming pera. Tapos, may sense of humor pa. Full package na yan, pare. Kumbaga sa full set ka na. So anyway mga bossing, kamusta kayo dyan? It's your boy, Boss Cirque Bakari again. So mga boss, reactan naman natin ang paniligaw ni Kalabaw kay AJ. Ano pang inaantay nyo? Umpisa na natin to. Let's go. Ay, si Kalabaw. Wala dito, walang kalabaw dito. Walang kalabaw? Matamuhan dito eh. Dyan, siyempre. Baka sa bukid-bukid yun, oh. Saan si Babaw? Diyan si Babaw, pre? Wala, pre. Ha? Wala. Si Kalabaw? Lumabas na, pakaligo lang. Kakaligo lang? Oo, lumabas. Sa wakas, naligo rin si Kalabaw. Si AJ lang pa na magpapaligo sa'yo, Kalabawski. Baw! Baw! Ay, putang ina, ito na. Tek lang. Natatawa. Natatawa ako dito, pre. Wait lang. Game. Baw! Baw! Uy! Uy! Anak na to. Ano? Gwapo, pre. Ako si Mr. Suave. Gwapo naman yung Kalabaw namin. Tangina, nakapuno mga pa. Saan pumunta? Wow. Oh, Maliligaw tayo eh. Hindi naman yung pormahan ko, Bert. oh, tangina, pre. Tangina. Ang dami mong Nilabas bling-bling. ko na lahat ng alahas ko, Bert. Para pakita ko sa mga tao ng kung gaano ako kayaman. Sinabihan mo na si Kuya, Rolex. maliligaw ka. Ha? Sinabihan mo na si Kuya. Teka lang, bago lahat yan. Pa-flex ko muna yung mga alahas ko Rolex. Rolex. Apple Watch. Okay. Ginto. Puta, ragis Totoong kito ginto. yan. Kusang galang yaman pala ni Kalabaw, tol. Panalo na dito si AJ. Wala nang hanapin pa. Buhay prinsesa, pare. Ano yung Bert Totoong ginto Ano yan. yung 529? Ha? Uy, ano 529? Italy yan. Bert, pinakamahal na ginto na ginawa sa buong mundo. Ginto rin yan? Oo, one of one lang to. Ako lang One of meron one. nito, Bert. Tangina, bigatin ka ngayon, bawa. Ako naman, touch mo naman ako, Bert. Baka. O sige, ano ka dyan, layo ka dyan. O, game. Game, O, 1, 2. Yung mukha. Eh! Puta, Robin. Hey! Tangina ba, ang angas mo, baw. Ano? Panalo, Bert, pre. feeling mo kikiligin sa AJ sa akin, Bert. Tangina, baw, excited na ako, baw. Excited na ako. Punta natin si Kuya. Punta natin si Kuya. si Otis. Ano? Kagi magpatulong ka kay Kuya, G. Punta natin si Otis, Bert. Tangina, ang angas mo. Gwapo rin Bira yung Kalabaw, mga pare. ganyan ngayon, baw. Sa tingin mo, Bert, kikiligin sa AJ, Bert. Tangina mo nga, bad boy. Tara, bro, hindi si Kuya. Gago, babain mo. Tangina, magugulat sa'yo yun. Ganito, Bert. Ano? Pakilala mo ko sa lahat ng mga tao na sa baba. Bigyan ka ng intro? Oo, bigyan mo ako ng introduction. Sige, pwede. Yan. Tignan natin. Tignan natin to. Sige, bibigyan kita ng intro, baw. Guys, Pucha, ang dami pa nila. Okay, nandito ngayon ang nagpapakilig ng puso ni Cherry J. Walang iba kundi si Boy Bao Bao. Boy Bao! Saan galing ba? Ano? Putik! Wow! Patingin nga!
Dito mga totoong pormahan ng mayayaman. Pinapakyam! Wow, alam mo sino yung kamukha mong artista? Sino? Si Boy Tapang. Grabe naman. Ikaw na si Boy Bao! Boy Bao Bao! Bao! Feeling ko, kikiligin talaga si AJ pag nakita niya ako. Bao, wala kang pera ngayon ha? Baka may pabili ka na naman. Wala tayong bibilin ngayon. Hindi na kailangan no, madami. Ang daming pera niyan. Damo gustong gagawin ko. Ako lang gagawin nito. Oh, tinan mo, Apple Watch na gold. Rolex. Dalawa pa yan. Rolex. Ginto, 1 of 1. Boss mo naman nakuha itong mga to, baka mamaya. Uy, dami ko lahat to. Inistapan niya yan, pre. Siguraduhin mo lang kalabaw, ah. Sabihin mo kayo 150, tignan niya lahat ng gamit niya, tol. Oo, ano ba? Ba't nandito ka? Ba't nakaganyan ka? Gagawin tayo ngayon, Tits. Ngayon, si AJ nandun. Nandun sa CR. Uy, kalbo, masama yung pinaplano mo. Wala pa nga eh. Hindi pa nga tapos eh. Patapusin mo na kasi. Wait, ganito plano natin, ha? Oh. Magdaan AJ, papasok na sa kwarto nila eh. Mag-aantay tayo dyan sa hagdan. Ha? Okay. Tapos? Ngayon, papatindi mo sa AJ, tapos sasaluhin mo siya, gigil mo siya. Baka naman magalit sa akin yun, Bao. Champlano yan. AJ yun ba? Ano, Bert? Palabaw ah. Alam ko, medyo pugi-pugi ka ngayon. Parang binasa mo lang buhok mo. Di ba mo? Pumaid dyan, Aba. Hindi si Pacquiao yan! Hindi si Pacquiao yan! Hindi si Pacquiao yan! Ka ba? Mga pormahan mo ba? Sumama na ako. Ay, naku, hindi yan! Naalala ko Uy! si Empoy. Oh! Boy Tapang! Bitap! Ay, Boy Babaw! Si Kalabaw to! Boy Babaw. Ako pa rin yun! Sorry, pares kasi kayong pogi. Pogi siya? Naka-Rolex? Ano gagawin natin dito? Eh, may plano nga daw siya. Ihintayin natin dito. Ewan ko sa kanya. Sira Pagbigyan mo na. ulo po. Minsan lang naman eh. Iska, masaputa. Yan ang scripted, ha? Sa mga nagtatanong kung scripted ba yung content nila, eto yung scripted, pare. Plano, di ba? Jay, hindi ko, mahal mo na ako. Tingnan mo lang. Ano mo? Fuck. Ano? May mga alikabok yung ano mo. Hindi, alikabok yan. Tsaka, parang pamada ko pa to ah. Uy, hindi ah. Uy, akin to. Ayos ka naman. Comedy ang putin. Sige, paano yan? Anong gagawin natin? Hintayin natin si AJ dito. Patay na si AJ dito. Tapos, Saan tayo? Paglabas niya, papatid din ni Bert. Sasaluhin mo. Ganon gumalaw ang isang kalabaw. siguraduhin mo. Bars. Kalabaw? Ano ba yun? Hindi ko alam kung tama ba yung plano mo kasi parang galing ng Saudi. Ang dami mong gold. Hindi ko alam kung saan galing yan. Katulad niya, sa akin, Galing ka sa Saudi, pre. Rolex ka pa. Ito nakaliki. Tapos yung belt mo pang maangas. Ito, H&M. Ayan na. Lalabas din yun! Tsaka lang! Bawa, kalingan mo ka na! Ano kayo? Lalabas din yan! Ayun na! Tingin lang! Tagal, ah. Ayun na, lalabas na yan! Tagal lang Lalabas ng na banyo ni AJ. Umayabak ba to? Ayun na. Uy! Uy! AJ! Alam mo ba kung anong pinakamagandang view? I love you. Bahong-baho si AJ sa bunganga ni Kalabaw. Diring-diri, oh. Ang sabi niya, I love you! Oh, saan galang Kalabaw to? Uy! Ayok na yan. Kumbaga sa kanila, nakasalat sila 3-0. Ikaw 100%! 100% off si... Bang! Parang ano kayo eh, parang ikaw si Boy Tapang. Siya si Jerry White! Sinabi mo? Ano? I love you! Ano ko? Sabi ko! I love you too! Uy! I love you too! Putang ina, nabubuhay ata ata sa mga ilusyon nila eh. Sila lang yung masaya eh. Ang taas ng confidential mo! Gago rin Hindi dito. sayang yung pag
Kalabaw! Sabi ko Gagi! sa'yo, maniwala ka lang sa akin! Uy! Kalabaw, Sasagutin alam mo mo ba? yan. Nag-blush yung mukha niya. Baw, idol talaga kita, Baw. I love you agad! I love you agad, pero natatay na ako, Baw. Ibang klase ng vlog na to, puta. Bilib na bilib ako kay Kalabaw dito, Tola. Yung confidentiality niya, mataas nga, sabi nga ni Redick, no? Sobrang abot langit, pare. Pero kung ako kay AJ, wag na siyang mag-isip pa. Si Ares, niloko na siya. Si Jeron, sabi nila, best friend lang daw siya, tapos babaero pa. Si Kalabaw, ha? Si Kalabaw lang ang para sa'yo. Isipin mo, AJ, mayaman na, no? Kaya kang buhayin kahit kailan, kahit di ka magtrabaho, buhay prinsesa ka kay Boss Kalabaw. Guwapo, hindi guwapo. Hindi rin mabait. Ano pa ba? Basta yun, mayaman si Kalabaw. Wala nang tanong-tanong. Basta mayaman siya. Tapos ang usapan, di ba? Tingnan mo ng mga pormahan niya, parang galing Saudi. Pinaghahandaan ka ni Boss Kalabaw. Ayun pala, isa pa. Mataas din yung confidentiality niya. Tapos, ang lakas ng apog. Saan ka makakahanap ng ganun? Ang lakas din ng sense of humor. Diyos ko po, AJ, huwag ka na magdalawang isip pa. Iwanan mo na si Ares, iwanan mo na si Jeron. Kay Boss Bacalaw ka na. So, yun, sa mga boto kay Boss Kalabaw, i-like nyo yung video na to, mga bossing. Pusuan nyo. No, para wala nang sinasabi yan si Ares, si Jeron, hindi na nagpapakapagod si 150 para mag-challenge. Kalabaw na po ang mananalo dito, mga boss. So yun na nga po, mga bossing, maraming salamat sa lahat ng nanood ng walang kwentang video na napanood natin kay Kalabaw. At syempre, huwag niyo po kakalimutan mag-like, follow, and share. Maraming salamat, mga bossing. Hanggang sa muli. Paalam. Sort TV out. Peace.